Da kami dito ay terminal iti Florida dito ay Lawag City kapsat pamintulod ni Josefina ay kanakak na mapanjay ni Isabela. Ato'y ngalugan iti pagsakayan na kakapsat GMW Trans Mapanjay Delfin Albano. Tagjayan di pinang ano. So sige. Bisito mo na. Okay. Kano ka manahin ngumay? 1 year. Ayan. Bibiyahin na tayo kakapsat kit alas 6.